Sa inyo lahat, dito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na inutusan na po ako ng mga anak ko na mag-ihaw po ng bangus. Ito po, inihaw ko pong bangus po. Inihaw na bangus po ang ulam po sa tanghaling tapat po, pananghalian po. Inihaw pong bangus. Kayo po, ano pong ulam po ninyo? Kung ulam po namin bangus. Bangus po inihaw. Lagay ko po sa kunin ko po yung lalagyan ng kundi ito. Silpon. Saglit lang po. Ayan, bangus. Ayan, bangus. Isa. Ihaw ko po. Ito po ihaw ko po. Bangus po. Dalawa po yung ihaw ko. Inihaw ko. Dalawa po yung ihaw ko po. Ulam sa mga bata yung sa amin. Papayin natin. Paminsan-minsan po ulam po natin mga isda lang po para malayo po yung high blood. Kasi pag palagi pong baboy, manok, cholesterol po yun. Kaya dapat isda, gulay. Kahit sa isang linggo po, 2 beses lang pong mag-ulam ng baboy, manok. Mahirap na kasi yung buhay ngayon pag nagkasakit ka. Inihaw. Idol, ihaw po tayo. Tapos pag binaliktad yan, sa ibabaw pigaan po ng kalamansi para masarap po lasa. Sa Pangasinan po kasi pag nag-ihaw kami doon, yung buo, hindi binibiyak.
Pero dito po sa Maynila, Las Piñas, pag nag-iihaw ka ay binibiyak, hindi sila marunong sa mga ganun na bagay na buo. Sa Pangasinan talaga inihaw po, tanggalin mo lang ng bituka, ihaw mo ng buo. Dito hindi po sila sanay, kaya nasanay na rin po ako na mag-ihaw na biyak. Ito po sa ilalim mo. Iba. Po. Tiyaga-tiyaga lamang po ang mag-ihaw po ng bangus. Kung hindi ka marunong dito ay talagang panka init ng kamay, init ng pagtapos pag naghugas ka ng kamay na init ang kamay ay papasma. Araw-araw mong gagawin. Sa mga nagbabarbecue dyan, ayun po, mahirap yung kanila rin. Araw-araw na pong ginagawa, tapos maghugas sila, hindi po nila alam na nakahawak sila ng tubig kasi iniisip nila na kon hindi po na kon po naalala, may kasasama po nila sa kon kanilang sarili po yun, iurong po. Yung kisog ko po yan, mas babalik na din po mamaya. Shoutout po sa inyong lahat dyan, taga subaybay po ng Iwagan ng Pangasinan, at lahat po ng aking mga video po ay mga binabagi ko po mga orasyon po, i-share nyo po sa iba para magamit po rin sila. Po. Ano po yung naluto ko po isa, oh. Yan. Yan, naluto ko po isa. Tapos may dalawa pang talong, ipiprito ko 3 talong. Yan po, ipiprito ko po yan. Ay, ipiprito, ihaw po. Maya maya wag natapos yung mga. Balik-kadin ko na po. Yan na po, baliktad. Tapos bigyan po ng kalamansi sa ibabaw. Init. Para malasa po. Tapos pagkatapos po niyan, yung misis ko nagkukuha po na siya ng
sausawan. Sausawan po sibuyas, sauyo, suka, at lagyan ng sili. Kung gusto nyo pong sili, maanghang, lagyan nyo po. Kung hindi po, hindi na po. Yung iba binalagyan pa ng bawang. Po. Kunin ko po yung talong. Lagay ko po yung talong po dito. Ayan. Ayan. Paspal pa yan. Inihaw na. Kain na. Mga bata. Kaso yung mga bata dito na maliliit, hindi pa pwedeng ulamin ito. Mag-ulam nung mga 14 hanggang kon na lang. Kasi mga bata ngayon sanay na sa pritong manok. Kaya maya-maya luto na yan po. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Bye-bye na po.